Lakot makakalkal na talaga sila nila yun. Pagmamahal ang yun. Yeah? Mabising ka? Ang tubo ka pala dito. Wala dito rin.
Nakapag
Joke lang, joke lang.
Nagsaka-saka ka pa na. Sige. Okay? Ya? Burigo. Ya? Na anisan ang ang kadagdag kasi yung mga sakit. Tuki sa banat tingong pingagsaka-saka lang kayo.
Sugarod. Ay, yung nata. Ano? Opo, wala. Pag-ibo ko, bawal.
Uy. Ano, nagsaka-saka. Kindi no may kagbuguman sa kamtoy.
Ay, natukpulan. Hindi na nagtulong terjun bandaitan ah. Yung mga takukuon na dijayan.
Ala, agad di man nga nakialaman. Sarap bang jarwangan ni atin, hindi yung tinata. Sarap jarwangan ni atin. One.